So what's up po mga bossing, mga kabayang OFW. So ito naman po ipapakita ko sa inyo kung paano po tayo gumawa ng sariling version ng ating tuyo or daing. So ang gamit ko pong isda ay malakapas pa rin po. So yun nga po, ito yung ating dinaing na malakapas. So kailangan po natin gumamit ng bawang, paminta, asin, at saka po suka. So yun nga po, lagay lang po natin ang ating bawang dito. Ito po, pagka po ako gumagawa talaga ng daing or tuyo, ito po ang prosesong ginagawa ko. Bawang. So kailangan po natin ng suka. Saka po ng paminta. Siyempre po ay ang asin. Isang kutsara pong asin. Lagay po natin. Yan. So yun nga po, kailangan po natin haluin yan. Hintayin po nating malusaw ang asin. Mag-melt. Naku, ay napakasarap po nitong daing nito. Pagka po ganito ang inyong ginawang timplada. So ayun nga po. Ayun na po ang ating bawang, asin, paminta, at saka po suka. So isasawsaw po natin dyan ang ating isda na daing. Pasensya na po kayo, kinamay ko naman po ulit. Malis naman po ang ating kamay. Yun. So ipagpatuloy lang po natin ang ganito. Kailangan po nitong daing nito ay may iwasang dumapo ang nangaw. Huwag po ninyo masyadong dadamihan yung asin kapag ka po ito'y sinobra nyo ng asin ay sobrang alat din po. Kailangan po ng may paminta, may suka. Maiwasan po yan ikot-ikutan po ng langaw. Sa
Tingnan ko po yung gagawa ng aking version ng daing. Ganito pong style ang ginagawa ko. Nako, talaga pong napakasarap. Napakarami pong pwedeng klase ng isda na po pwedeng gamitin yung pangdaing. So natapatan lang po na ito ang available ng isda. So karaniwan po danggit po ang ginagawa ko. Tinatanggal ko po yung tinik sa gitna. Ganyan din pong timplada ginagawa ko sa danggit. Talaga naman pong pagka nagbigay ko sa ating mga katropa rito, talagang napapasabi sila ng Mia Mia ang tawagin sa Arabic. Ayun nga po. So ayun nga po, dadal na po natin sa labas. Bibilad po natin sa ating bilaran. So dalhin na po natin doon. So ayun nga po mga bossing ang ating bilaran. So simulan na po natin ibilad ang ating special daing. Yan. So hahanap po tayo ng pantakip dyan na hindi siya madadali ng pusa. So ayun nga po, hanggang dito lang po ang ating video. So para sa mga kapanood ng aking video, mari po lamang ay mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share. At pinutin lang po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod pang mga video. So ayun nga po, hanap lang po ako ng pantakip dyan para hindi po madahan ng pusa. So bye bye mga bossing.